So ayan guys, ito yung horn circuit wiring diagram na aking drawing. Ipakita ko sa inyo kung paano i-connecta yung kumpletong circuit wiring niya, at saka sabihin ko kung ano yung mga components or parts na kasama sa buong circuit ng horn. So ayan, mayroon tayong battery, mayroon tayong switch, mayroon tayong clock spring, at mayroon tayong fuse, mayroon tayong horn relay, at saka yung ating horn, yung ating load. Sa pagkonekta ng kanyang wiring, from negative battery, kinonekta natin sa input ng switch. Din yung output ng switch ay kinonekta natin sa input naman ng clock spring. Din yung output ng clock spring ay kinonekta natin sa terminal 86 ng horn relay. Then yung ating power supply galing sa positive ng battery ay kinonekta natin sa fuse, yung in ng fuse. Then yung output ng fuse, yun yung kinonekta natin sa terminal 85 at saka 30 ng horn relay. Then yung ating load, which is yung output, yung terminal 87, yun naman yung kinonekta natin sa ating horn sa positive side. Then yung kabilang side, which is yung negative, ay kinonekta natin sa body ground. Dalawa ang terminal nitong horn na to. Mayroon siyang negative at mayroon siyang positive. Pero mayroong horn na isa lang yung kanyang terminal, at internal ground na yun. Hindi mo na kailangan na maglagay pa ng ground kapag ikabit mo sa body, dahil mayroon siyang automatic na internal ground. So yun yung kabuuan ng horn circuit wiring diagram. Sundan nyo na lang para kapag gumawa kayo ng wiring sa inyong horn, ito na yung kumpletong circuit. Para makita nyo rin kung paano talaga i-connecta, panoorin din natin sa actual. So proceed tayo dito sa actual. So ayan na guys, inyong nakita yung component ng horn circuit natin pag-wiringan. So una, instead of battery, ang gamit ko ngayon ay mayroon akong inverter na may 12 volts output instead of battery. Ito yung aking gagamitin na pang power dito sa horn circuit nating pag-wiringan. Meron akong fuse, meron tayong switch, at meron tayong horn relay, at saka yung clock spring coil. Itong clock spring coil, pinagpalitan ko to ng isang araw. Nagpalit ako dahil ang problema naman, hindi gumagana yung kanyang control switch doon sa steering wheel ng radyo, kaya nagpalit ako. Kaya ito yung gagamitin ko ngayon para kumpleto yung ating component sa pag-wiring ng horn circuit. Ito naman yung horn na ating sample, yung load. So sa pagkonekta ng wiring, katulad ng sinabi ko doon sa circuit wiring diagram, ito yung ating switch. Yung negative, i-connecta natin sa input ng switch. Din yung output ng switch, ito yun, i-connecta natin sa input naman ng clock spring. So ayan, nakakonekta na. Din yung output ng clock spring ay i-connecta naman natin sa terminal 86 ng horn relay. So ayan, din yung kanyang terminal 30 at saka yung 85, pagsamahin natin, at yun naman ang i-connecta natin dito sa kanyang output ng fuse, which is yun yung ating power supply. Din yung input ng fuse ay ito naman i-connecta natin sa positive power supply. So yun, ngayon yung terminal 87, yun na yung i-connecta natin sa
positive side naman ng terminal ng horn. So ayan, kinekta ko na. Then yung kanyang negative side ng horn ay i-connecta natin sa negative na kinonekta naman natin dito sa terminal 86 ng horn relay para magkaroon ng ground yung ating horn. Pero sa actual, doon nyo ikabit yan sa body ground kung saan nyo ikabit yung inyong horn. So ngayon, ayan, nakakonekta na lahat siya. Reviewin natin. So from negative, dinaan natin sa input, kinonekta natin sa input ng switch. Din yung output ng switch, dinaan natin, kinonekta natin sa clock spring. Din yung output ng clock spring, kinonekta natin sa terminal 86 ng horn relay. Then yung kanyang power supply, kinonekta natin sa input ng fuse. Din yung output ng fuse, yun naman ang kinonekta natin sa terminal 85 at saka terminal 30 ng horn relay para magkaroon ng power yung horn relay. Din yung terminal 87, which is yung ating output, ay kinonekta natin sa positive side ng horn naman yung ating load. Din yung negative side ng horn ay kinonekta natin sa ground, which is yung nakakabit sa terminal 86 ng horn relay. Pero yun nga, yung sa actual, kapag nag-wiring kayo, doon nyo ikabit yan negative side sa body kung saan kayo magkabit ng horn. So ayan, kumpleto na yung ating circuit ng horn. Nakakonekta na siya lahat. Mayroon na tayong power supply sa horn relay at mayroon na tayong negative galing sa ating switch. Yun yung ating ground trigger. So ngayon, testingan na natin kung gagana siya. So ayan, pagpasensyahan nyo lang yung ating switch kasi tutusin, hindi naman talaga ganito ang switch. Ang proper talaga na switch ng horn is push button, pero since wala naman akong push button, ay ito na lang yung aking sample. So ayan, testingin natin guys, pakinggan nyo at kung gagana ba yung horn. So ayan, gumana siya guys. So ibig sabihin okay na yung ating circuit sa horn. Kompleto yung ating wiring. Tama na yung ginawa nating wiring. Isa pa. So ayan, at hanggang dito na lang yung video guys. Sana may napulot kayong kaunting kaalaman at sana may apply nyo kapag gumawa kayo ng horn sa inyong mga sasakyan. Kapag alam nyo naman yung wiring sa circuit ng horn, I'm sure kapag nagka-problema yung inyong sasakyan, madali nyo na siyang i-troubleshoot dahil alam nyo yung wiring. So hanggang dito na lang yung video at maraming salamat sa inyong pagpanood at pagtangkilik sa aking YouTube channel. Sana hanggang sa muli lagi kayong makasubaybay at panoorin ang lahat ng video na aking magagawa dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat.